Welcome sa aking channel. Ako po si Jaevy at para sa vlog natin today, gumawa ako ng Tawan-tawa. Gumawa ako ng purple pop makeup look gamit ang Avon Cosmetics. Feeling Barbie tayo today. Barbecue. Corny yun. Para malaman niyo po kung paano ko na-achieve ang look na ito, watch till the end of this video. Kaya naman, make sure to like and subscribe my channel. Start na po tayo. Let's do this!
ay nagustuhan ninyo ang look natin today. Thank you so much for watching my vlog. Till next time, God bless po!